Samantala, Idol, naglaan po ang pamahalaan panlalawigan po ng Pangasinan ng 5 milyong pisong tulong pinansyal sa ilalim po ng programang Tulong Kapatid para sa 5 lokal na pamahalaan at lalawigan po na matinding naapektuhan ng nagdaang kalamidad. Ayon kay Vice Governor Mark Ronald Lambino, inaprubahan po ng Sangguniang Panlalawigan ng 5 resolusyon para sa pamimigay ng tig 1 milyong tulong sa bawat LGU na sa may Bogo City sa Cebu na tinamaan ng magnitude 6.9 na lindol at ang mga lalawigan ng Cagayan, Batanes, Masbate at Calayan Island na sinalanta ng Super Typhoon na Nando at Tropical Storm Opong. Sa nasabing pondo ay mula yan sa Disaster Risk Reduction and Management Fund ng probinsya na hindi kinuha mula sa General Fund. Paliwanag ng Vice Gobernador, voluntaryo ang pagbibigay ng tulong at nakabantay sa kakayahan ng Pangasinan na makapagpaabot ng suporta sa mga apektadong LGU. Binigyang diin din niya na nakatanggap din noon ng kaparehong tulong ang Pangasinan mula sa ibang lalawigan, partikular ang matapos sa pinsalang dulot ng habagat ilang taon na ang nakalipas. Samantala, patuloy pang tinutukoy ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office or PDRRMO ang iba pang LGU na posibleng mabigyan din ng tulong depende sa natitirang pondo at kakayahan ng probinsya. IFM News. IFM News. IFM News.